Welcome back to my YouTube channel. Hay nako na naman, may panibago na naman nga po tayong video sa ating itong topic natin kung paano matanggal ang ating lag, lalo na pag naglalaro ka ng Mobile Legends. Siyempre, huwag niyo munang kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ito nga guys, ang dami nagre-reklamo kung ba't nagdalag ng ating cellphone. Dahil nga siguro sa mga umaandar na apps. Ito na gagawin na po natin. Pumunta tayo ng settings. Ano nga? Settings. Pagkapunta natin ng settings, pumunta kayo ng about phone and hanapin ang build number. Pindutin siya ng times 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And then, lalabas na ang sikretong developer options. Pumunta tayo ng developer options and i-off natin ang window animation scale. Off lahat yan. Off yan, transition, animation scale, off din yan, animator scale, off din yan. And then, pumunta ka rin ng background process limit. Dapat no background process yan, mga lodi. Yan. And then, try natin maglaro ng Mobile Legends, mga lodi. Try na natin kung patanggal ba talaga ang lag ng ating Mobile Legends. Hindi kumbaga sa ping niya. Tamang harvest nga po to. Ito na, tingnan nyo. Makawala talaga lag ng Mobile Legends nyo, mga lodi. At sana may natutunan kayo sa aking topic sa inyo, sa mga Android phone nyo. 1 gig RAM. Magiging smooth ang inyong mga laro kumbaga pag ginawa nyo yung ginawa ko, mga lodi. Ito na guys, try natin maglaro. Try na natin maglaro, mga lodi. Custom lang tayo, matagal eh. Try na natin par. Minsan kasi 2 GB RAM lang. Malag talaga sa ML. Try na natin maglaro, mga lodi. Drop FPS kasi talaga to. Ginawa ko lang talaga yung ginawa ko. Pero guys, try natin. So, user kasi ako, mga lodi. Freestyle ba, mga lodi? Patay mo nga. Ito na, mga lodi. Yun na guys. Ayun, tinan nyo nga guys. Nag-smooth siya, mga lodi. Kaya nagpapasalamat ako sa ginawa akong ito. Boxing is not a way to hurt somebody, but an order. Ba nakapaka-okay, lodi?
okay po yung ginawa natin. The man who can beat me is nothing more than that. Ano ba eh. Kaya, tingnan natin yung video natin. Goodbye, motherfucker!